Yeah. Bakit maraming pera si kuya? Anong sabi mo? Marami ang pera? Nakita ko kasi, bininta mo yung baboy mo. Ano? Baboy ko? Binenta? Oh, sabi niya, binigyan niya ako ng pera. Ang hiya yun. Di niya alam, pinaghirapan ko yun ah. Few moments later. Oh! Anong ginagawa niyo? Ba't matambalay kayo? Wala ba kayong pera? Kuya, bakit mo bininta yung baboy ko? Hindi mo ba alam na pinaghirapan ko yun? Sa tuwing nalulungkot ako, yun lang ang libangan ko. Pinapakain ko yun. Bakit mo bininta? Wala kang karapatan para ibenta yung... Ano ka ba? Di ko naman bininta yun eh. Alam mo, prinda lang yun. Pwede yun na kunin natin. Prinenda ko ng 20 mil. Kapag may pera na tayo, kunin natin. Kasi wala tayong pera. Eh, paano tayo? Paano tayo makakakain? Wala na tayong bigas dyan. Walang pangbayad sa tubig. Tapos react ka ng react. Eat na! You have not authorized to sell my pig. Alam mo ba? 20 years ko nang pinapakain yon. Iniisip ko na anak ko na yon. Bakit mo binenta? Ang sinasabi eh, hindi ko sinasabing binebenta ko yun. Prenda lang eh. Sabing prenda. 20 mil yung prenda ko. Huwag mong isipin na binebenta ko na. Alam ko mahal mo yung baboy na yun. Iniisip mo na nga yung anak eh. Halos doon ka na matutulog. Few moments later. Wala na. Bakit kasi? Bakit? Wala nang magdididi dito. Wala na yung baboy ko. Salamat sa memories. Salamat sa memories.